Pindutin mo yung screen niya. Ilaw ulit. Putik, ang ganda dito. Wait lang. May background music, no? Sana nga walang copyright yan. Di ko rin alam kung may copyright yan o wala. So bali pag pumunta kayo dito sa Hidden Spring, dito kayo dadaan kasi yung sa may yung entrance dati sa may highway is sarado na. Di daw ata sila nagkaintindihan kaya pinasara ng may-ari dun. So bali dito ang daan sa may Tara. Ayan o, ginawa na nila ng daan dito. Ongoing pa rin yung kanilang pag-aayos. Tapos dito naman yung parkingan nila. Ayun, so yun lang. So ito yung pinakadaan pag pumunta kayo dito sa Hidden Spring. Bali dito kayo dadaan. Yan o. So yan yung Tara. Kaso hindi pa na gawa yan. Tama na. Pagatoy ka garudan. Hindi talaga na magbat. Dahil natulog. Nagdagso na ita. Kaya yung natin. Hindi kayo mag-up dito? Takot ka. Sabi ni ate dito daw galing yung ano, yung bukal, may bukal daw dito. No, 10 piso lang. Mura, di ba? Tapos pwede ka na maligo dito. Ayan, tingnan mo naman gaano kalinaw yung tubig. Lamig ko. Lamig. Unlimited yan. Want to sawa. Tapos dito yan galing, sabi ni ate. Yan, nilagyan nila ng kulambo para yung mga dahon ng ano, para yung mga dahon is hindi malalaglag dyan. Dyan na siya galing. Yan yan, kita nyo yung butas na yan. Yan o, dyan. Yan daw galing yung tubig. Dito sa may Hidden Spring. Sobrang napaganda ng ambience dito. Yung hangin, grabe, sobrang, alam mo yung ano, yung sobrang sarap sa Pero napakalakas. ay yung dyan na butas. Ito lang oh. Galing oh. Kaya puntahan natin dito sa kabilang side. Nagulad pa together forever. Alright. Napakaganda talaga dito.
Tingnan natin to. Ayun. May ano pa sa taas. Oh. Pwede kang tumambay. Ayun. Oh. Yan. Alright. Pwede ka rin makit sa taas. Basta huwag natin akit. Nakakatakot ako. Tapos ibon po. Ganda dito man. Grabe. Solid oh. Tingnan naman to.
Okay, bawal. Grabe, linaw. Oh, sarap ang linaw, man. Oh. Grabe, napakalinaw. Oh. Linaw. Grabe. Ano, may naligo na doon.